Hello guys, what's up? Welcome back to my channel. Ngayon lang tayo nakapag-vlog for so long. For almost 2 months, hindi tayo nakapag-vlog. Dahil sa mga pangyayaring hindi natin maikokontrol. Nung bagyong Odette, wala na tayong mga signal. So, walang kuryente kaya ganito nangyari. So welcome back guys. I hope na andyan pa rin kayo nakasuporta sa ating munting channel. So hindi ko pa umpisahan, mag intro muna tayo. Let me check my chest, my breath right quick. He ain't never seen it in a dress like this. So ayun guys, dito ako nakatira. So ngayon, ito yung tinutuluyan namin na resort na pinagtatrabahuan ko. Yan. So swerte na rin kasi sa panahon ngayon, no? Dito kami nakatira. So pinakaswerteng tao na lang kahit may pinagdadaanan tayong lahat naman ng mga buholano merong pinagdadaanan. So swerte tayo at nakatira tayo dito ngayon. May TV, may aircon, at siyempre may kuryente, makapag-charge tayo, makapag-vlog, makapag-communicate sa inyo. At ayun guys, pababa muna ako kasi kakain muna kami. So free ng pagkain, hindi na ako mag-isip kung anong pang-ulam kasi libre kami lahat dito. So thank you sa aming pinagtatrabahuan, and bababa muna ako. Bye bye. So yun guys, yun nga nasabi ko kanina, tagal akong hindi nakapag vlog because of the Typhoon Odette. Wala na kaming mga kuryente kaya hindi nakapag-charge ng mga cellphone. Walang signal, globe, smart, wala. So ayun guys, update lang sa YouTube channel natin kasi matagal nang walang update. So right now dito ako sa resort na pinagtatrabahuan namin. Naka-stay in naman kami ulit dahil din sa lumalalang kaso ng COVID-19 na yung Omicron na variant. So dito sa Bohol medyo mahirap kasi nga yung nangyari ng bagyong Odette. Ito na lang, papakita ko na lang sa inyo yung mga picture na nakuha ko nung bagyong Odette, yung mga nasira. So pakita ko sa inyo yung mga picture, at nagpapasalamat pa rin ako kasi yung mga mga subscriber natin nandito pa rin, nakasuporta pa rin, hindi pa rin sila nawala. So yun lang muna yung gagawin ko guys, update lang. Nandito ako sa resort na pinagtatrabuhan namin, stay in kami ngayon, at para safety ang mga guest namin at kami rin, safety rin sa labas kasi mas marami yung mga positive sa labas. Gawa rin ng panahon natin ngayon, medyo mainit, maulan, nagkakatrangkaso yung mga tao. So ayun lang yung gagawin muna sa ngayon. Stay safe po kayo, then God bless sa lahat, and see you sa next natin na vlog. Dark of night, the stars light up the sky.